Ayan guys, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, meron na naman tayong panibagong video at sana ay makatulong to sa ating mga kasari-sari store. Ang tanong ko sa inyo, gusto niyo bang dumami ang inyong customer? Ayan, panoorin niyo ang video ito. Baka sakaling makatulong sa inyo kung paano niyo mapadami ang inyong customer. Ito ay konting tip lang sa inyo yung yung share ko. Sa lahat ng may mga sari-sari store, yun lagi ang tanong kung paano mapaparami yung ating mga customer sa ating mga tindahan. Kasi ang customer ang ating buhay sa ating tindahan. Pag walang customer, walang benta, wala tayong kita. So, kaya importante importante na ang customer natin ay babalik ng babalik sa atin. At, at paano natin yun magagawa? Yan ang ididiscuss discuss natin ngayon sa gabing ito. Ngayon ay anong oras na? Ngayon ay 7.30 na. Masarap sa pakiramdam na laging may bumibili sa ating tindahan kahit na minsan ay pagod tayo sa pagbebenta, pero at the end of the day, pag nakita mo yung benta mo, ay masarap sa pakiramdam. Isa lang naman yung dapat nating isipin dito. Ito yung pinakapangunahing dahilan kung bakit tayo nakakaakit ng customer sa ating mga tindahan iyon ay yung presyo natin, yung mababang pagpipresyo natin sa ating mga paninda. Yan ang dapat nating i-consider, yung mas mababa yung presyo ng ating paninda kesa sa mga ibang tindahan. Yan, sa dami na ng tindahan ngayon ay marami ng pagpipilian yung mga tao kung saan sila pwedeng bumili. Yan, makakapili sila at naikukumpara nila yung mga presyo ng iba't ibang tindahan sa mga binibilhan nila. At kung mataas ang presyo mo, at kung babaliwalain mo yung tamang pagpipresyo, ay tutuma lang yung tindahan at mawawalan ka ng suki. Kasi matatandaan ng mga suki natin kung paano tayo magpresyo. Kahit isang item lang, dalawang item lang ang mataas ang presyo sa atin. Akalain nila lahat ng item sa atin ay mataas. Kaya dapat aware tayo sa tamang pagpipresyo natin. Isipin mo ha, baligtarin mo yung sitwasyon. Kunwari ikaw, si Suki, ikaw ang maghahanap ng bibilhan mo, ng mura, danas natin yan bilang tindera kasi tayo, namimili din tayo sa mga wholesaler nga lang, hindi sa katulad nating retailer. Tayong mga retailer ay naghahanap din ng mga grocery store, mga wholesaler na murang mapapamilhan. Ganon din ang customer natin. Pag mababa ang presyo mo sa iyong paninda kahit piso man lang sa ibang tindahan, matatandaan ng mga customer mo at malaking bagay na sa kanila yung piso nilang natipid doon sa pagbili sa sa'yo. Nasisiyahan ang mga customer natin pag alam nilang nakamura sila. Siyempre, sa hirap ba naman ang buhay ngayon, di ba? Iisipin mo, parang nag-aalkansya ka na rin pag ganon. Kahit taga malayong lugar yan, at one time ay napabilis sa'yo at nalaman nilang mura yung mga paninda mo, yan, sa susunod, mag-aagwanta yung maglakad kahit malayo, makatipid lang sila. Kaya yan, dapat aware tayo kung magkano ang presyo ng ibang tindahan para alam natin kung mura yung ating paninda at kung mahal ba. At paano nyo malalaman kung magkano ang presyohan? Example, ganito ha. May bumili sa'yo na hindi mo naman talaga suki. Suki na ibang tindahan. At dahil naubusan siguro sa ibang tindahan, kaya bumili sa'yo. Samantalahin mo yon para makilala yung store mo na mura ang bilihin mo. Pag may bumili sa'yo, for example, swap. Ganito ang gawin mo. Try mong tanungin kung magkano ang bili nila sa ibang tindahan. Kunwari, sasabihin nila 12 pesos yung swap. Yan, presyohan mo siya ng 11 pesos. Kasi itong swak, 9 pesos lang ang bili ko. Kung 11 pesos kong ibibenta, may tubo pa akong 2 pesos. Pero sa ibang tindahan ay 12 pesos. Minsan hindi na kailangan katanungin, lalo na pag mga bata. Madalas dyan ang pinadadala ng magulang nila pag sila ay pinabibili sa tindahan, exact amount na. Pag 12 pesos ang alam nilang swak, exact amount na 12 pesos ang pinadadala nung naguutos. Kaya alam mo na 12 pesos ang bili nila. Yan, sabihin mo sa kanila na 11 pesos lang sa akin. Ipaalala mo sa kanila para alam nila sa susunod na mas mura talaga sa'yo. At doon mo rin malalaman kung paano mag-mark up yung ibang tindahan. Kaya yung iba mong paninda dito ay malalaman mo na kung paano mo pe para mas mura yung mong maibibenta sa iyong mga customer. Pag nalaman mong 15 to 20% ang markup nila, gawin mong 10% ang markup mo sa mga paninda mo para siguradong mura mo maibibenta yung paninda mo. Pag may markup ka, hindi ka malulugi kasi automatic may tubo ka na doon talaga. Hindi siya mataas, hindi siya mababa, sakto lang. Dati po, share ko lang, nung nag-start ako magtindahan, 10% lang ang markup ko sa aking mga paninda kung ang puhunan ko ay 10 pesos, tinutubuan ko lang siya ng piso, magiging 11 pesos. Pag ito ay 15 pesos na ang puhunan, ginagawa ko na siyang 17 pesos, 2 pesos na ang tubo. Maganda ang benta ko noon, not until may nabasa ako sa FB group na ang markup daw nila ay 15 to 20 percent. Kaya napaisip ako, parang mababa yung markup ko sa mga paninda ko. Ang ginawa ko, binago ko yung markup ko yun ang pagkakamali ko. Ginawa kong 15 to 20% din yung aking markup sa mga paninda ko. Kaya yung mga paninda ko ay medyo tumaas presyo. Hindi ko naisip na may competitor ako o magkakaroon ako ng competitor. Kaya ang nangyari ay humina ang benta ko dahil napataas na yung presyo ko. At ang mga competitor ko ay mas mababa ang presyo kaysa sa akin. Kung 20% ang markup ko sa kanila ay 15% lang. Binalik ko sa dati yung pagpepresyo ko ng tama. Yan ang dapat nating iconsider kung may competitor tayo. Hindi tayo pwedeng mag-markup dahil lang gusto nating mag-markup ng ganong presyo o dahil narinig natin, nabasa natin sa ibang may tindahan na ganun ang markup nila ay gagayahin natin. Hindi po. Magkakaiba ang pagmamarkup up depende sa lugar, depende sa competitor. Siguro yung nagmamarkup ng ganun, talagang ganun yung lakaran sa kanila. Kasi talaga doon sa amin sa Palawan, mataas talaga yung markup doon compare dito sa Batangas. Kung dito ay 7 pesos ang conditioner, doon talaga 8 pesos. Kaya magkakaiba ang pagmamarkup bawat area. Hindi natin pwedeng itanong sa ibang kasari natin kung magkano markup nila at yun ang gagayahin natin. Huwag nating maganda ang presyo natin sa umpisa pa lang. Kahit na tayo ay nag-iisa pa lang dito sa ating lugar na sari-sari store, ay sasamantalhin na natin magpresyo ng mas mataas paano po kung may umusbong na isang tindahan, napakadali po magtayo ngayon ng tindahan, at ang markup niya ay mas mababa sa'yo, paano mo mababawi yung mga customer na lumipat na doon sa kabilang tindahan kasi mas mura doon? Ngayon, saka ka lang magbababa ng presyo, kaso ang mga suki mo ay napunta na sa kabila. Start mo pa lang ng sari-sari store, kung kaya mong babaan o i-level sa ibang tindahan ang presyo mo, gawin mo isipin na lang natin na kumita na tayo tapos at the same time ay nakatulong tayo kasi mas mababa ang presyo natin, nakatulong tayo sa mga kabarangay natin. Huwag na huwag kang magtataas ng presyo sa ibang tindahan, yun ang iwasan mo. Kung kaya mo i-level, mo. At kung mas kaya mong mas mababa, ay babaan mo pa ang presyo sa kanila. Yun ang laging mas maganda para makaakit ka ng iyong customer. At paano mo gagawin yon para makapagpababa ka ng presyo, maghanap ka ng supplier, wholesaler na mas mura ang benta ng mga produkto. Pag mura mo nabili kay supplier, ay mas mura mo rin mabibenta sa mga suki mo, yung mga paninda mo. Kaya mas maganda ay maghanap tayo ng murang bilihan ng ating paninda. Kahit ibaba mo yung presyo mo doon sa ibang tindahan, may tubo ka pa rin. Yeah. Example na lang itong SWAP. Ito sa grocery store ay mabibili mo to ng 9 pesos to 9.50 pesos. Pag nabili mo to sa ahente, pwedeng mas malaki yung tubo mo kaysa sa ibang tindahan. Kasi mas mura mo siyang nakuha eh. Katulad itong piatos, ito sa bayan ay 12 pesos. Pero ang bili ko lang nito sa ahente ay 11.27 pesos. di ba? Ang namenos ko ay kulang-kulang piso. Tapos, pwede ko na siyang ibenta ng 13 pesos. Pero sa ibang tindahan ay 14 pesos to. Kasi ang bilingan nila sa bayan ay 12 pesos. Kahit ginawa ko tong 13 pesos ay nagmark up pa rin ako ng 16%. Kaya pwede na yon sakto na yon ang tubo ko, hindi na tayo lugi doon. Ang ini-aim lang naman natin dito ay malaman ang customer natin na mura yung mga paninda natin. Kaya kailangan nating ibaba yung mga presyo natin. Katulad dito guys, itong surf powder, sa ibang tindahan ay 7 pesos ito. Ako ang benta ko lang ay 6 pesos. Kasi may free o wala, ang bili ko ay 30 pesos. Kasi ang bili nila sa bayan ay mas mahal sa 30 pesos. Kaya nagpipresyo sila ng 7 pesos. Yan. Kaya nabibenta ko ng mura kasi hindi ako sa bayan nakikisabay sa kanila ng pagbili. Naghahanap ako ng murang bilihan. Kaya mas mura ko rin na ibibenta. Kung saan mo biniling mura, doon ka lang bumili ng bumili para consistent yung pagpresyo mo sa paninda mo. Kasi kung bimili ka ng mura, tapos sa, pag naubusan ka, bibili ka doon sa mahal, tapos ibipresyo mo ng 7 kasi wala ka ng tubo, magugulahin yung customer. Kaya dapat consistent yung ating presyo sa ating mga produkto. Kung sa is, sa is. Kung syete, Bawi ka na lang dito sa mga free. makita kang free, damihan mo na ang bili. Kasi hindi naman to nasisira, lalot sabon. Yan, dito tayo mga kabawi sa mga free natin. Sa pang tip ko sa inyo guys, pag alam nyo mas mura yung presyo nyo sa inyong paninda, ay presyohan nyo nakita ng mga customer niyo Na pagtingin nila, ay kita agad nila. Katulad nito, naka-display to doon sa harapan ko, sa mga chicherya, nilagyan ko, all piatos ay 13 pesos. Para malaman nila na mas mura talaga sa'yo. Tapos, itong mga swap, yan, lagyan mo ng presyo, yung malalaking presyo, pag alam mo. Pag alam mo namang level lang, di, dito lang sa likod, yan mo lang lagyan ng presyo. Katulad nito, yung Nescafe ko. Katulad niyang Nescafe na yan. Yung Nescafe na yan ay binibenta ko lang ng 11 pesos, pero sa ibang tindahan yan ay 12 pesos. Maliit man yung tubo mo, at least mabilis tumakbo yung mga produkto mo wag kang manghinayang doon sa malaking tubo manghinayang ka sa customer na hindi bibili sayo kasi mas mataas ang presyo mo ayan guys hanggang dyan lang share ko lang kasi naranasan ko rin naman na magkamali sa pagpipresyo na malaki ang naging epekto sa pagtitindahan ko bumasi lang kasi ako sa ibang kasari hindi ako nakiramdam ng pagpipresyo dito sa lugar namin yun ang pagkakamali ko kaya sinishare ko sa inyo para makatulong din sa inyo para hindi nyo rin magaya yung mali kong ginawa at hanggang dyan lang mga kasari, salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe na rin ang aking YouTube channel. At huwag na rin kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga videos. Salamat mga kasari. Bye-bye!